for DJ Rocky's Secret Files. Umalis sa gabi ang tatay ng mga anak ko nang walang paalam. Hi DJ Rocky. Since college, tagapakinig mo na ako. Minsan nga, naiisipan kong magsulat sa'yo ng kwento. Pero napangungunahan lang ako ng hiya. This time, nagkaroon ako ng lakas ng loob na mag-umpisa at tapusin ang kwento ko sa iyo. Sana'y mapansin mo to. Itago mo ako sa pangalang Reverie. At ito, ang aking secret file. Sabi ng iba, na paulit-ulit kong naririnig, ang kasalanan ng ama ay sa anak na babae ang balik, lalo na kung babaero. Noong una, hindi ako naniniwala sa kasabihang yan. Pero sa mga nararanasan ko, hindi ko maisip. Kailangan ko bang isisi talaga ito lahat sa tatay ko? Lumaki ako sa isang broken family. Kadalasan sa ibang pamilya, makikita ng mga bata na nag-aaway ang mga magulang nila. Pero sa amin, iba. Hindi namin nakita na nagsigawan o nag-away man lang ang mga magulang namin. Kaya noong magdesisyon silang maghihiwalay na, nabigla kaming lahat. Hindi namin matanggap agad-agad. Lumipas ang mga taon, lumaki kaming magkakapatid na malayo sa magulang. Ako ang tumayong magulang sa mga kapatid ko. Bawat milestone nila, lagi akong naroroon. Taga-alaga kapag may sakit at taga-asikaso. Nakakalimutan ko na nga ang sarili ko paminsan-minsan. Nakasuporta naman ang mga magulang namin sa pinansyal na aspeto ng buhay namin. Pero iba pa rin siguro kung may mga magulang talagang nakaalalay sa amin. Nasanay ako na ako lagi ang nag-aalaga, DJ Rocky. Hanggang sa may dumating na tao na makapagpapabago pala ng buong buhay ko. College ako nang makilala ko siya. Itago na lang natin siya sa pangalang Edmond. Mabait siya. Tahimik. At halos hindi makabasag pinggan. Ilang buwan niya rin akong niligawan. Hanggang sa sinagot ko siya. At ilang taon ang lumipas, napagdesisyonan namin na magsama. Nagkaroon naman kami ng anak. Noong una ay maayos pa ang pagsasama namin. Hanggang sa bigla na lang siyang umalis sa bahay nang walang paalam. Tumatakas sa kalagitnaan ng gabi. Umabot pa nga ako sa puntong kailangan kong hawakan ang Facebook account niya, pati cellphone niya. Pero wala naman akong makitang babae na kausap niya. Hindi rin ako kinukutuban na mayroon siyang ibang babae. Pero iniisip ko naman, saan kaya siya nagpupunta? Lumipas ang ilang buwan, DJ Rocky, at nadagdagan ang aming pamilya. Oo, nabuntis ulit ako at nanganak. Nalaman namin
na itong bunso namin ay may sakit. At ibinalita sa amin ng kanyang doktor na hindi siya magtatagal sa mundong ito. Gumuho ang mundo ko na kung sakaling mangyayari nga yun, yun na ang pinakamasakit na mangyayari sa buhay ko. Pero sa tulong ng pananalig at ng Panginoon, tumagal ang buhay ng anak ko. Pero itong si Edmond, patuloy pa rin sa pagtakas o pag-alis-alis niya sa bahay. Hinahayaan ko na lang siya, kahit alam kong hindi siya nagsasabi sa akin ng totoo. Kasi nagpo-focus ako sa anak namin. Hanggang isang beses, bigla na lang may lumitaw na mga bayarin. At may naghahanap sa kanyan sa bahay. Doon ko nalaman na lahat pala ng ginagawa at pinupuntahan niya ay tungkol sa sugal. Sa sugal. Naisip ko tuloy, paano niya naaatim na magawang magsugal? Naisip ko rin, paano naman niya mababayaran ang lahat ng mga naging utang niya? Nalaman ko rin pala na noong hindi pa kami nagsasama ay nagsusugal na siya. Wala siyang maayos na trabaho at madalas ay nakasandal sa mga magulang. Nakakahiyam ang aminin pero yun din naman ang totoo kahit sa parte ko. Dan dumating sa punto na humingi ako ng tulong sa mga magulang ko. Kaya nabayaran namin lahat ng utang ni Edmond. Sabi naman niya, magbabago na siya. Naniwala ako doon. Ang hindi ko alam, lalo pa palang lalala ang mga mangyayari sa buhay namin. Ipinagpatuloy niya ang pagsusugal niya at umabot na sa puntong nananakit na siya physically para lang makakuha ng mga gamit sa bahay. Pati gamit ng mga kapatid ko, gusto niya ring kunin. Sinasaktan na ako sa harap ng mga anak ko. And worst, ginagamit niya ang bunso namin na may sakit para makahingi ng tulong sa iba. Lumipas ang mga buwan, napagtiisan ko pa rin ang lahat ng ginagawa niya. Dahil ayaw na ayaw kong matulad sa akin ang mga anak ko na may hiwalay na pamilya. Araw, linggo, at buwan ang lumipas. Paulit-ulit pa rin ang nangyayari. Nauubusan na ako ng pera. Pinambabayad ko lang sa mga utang ni Edmond. Tapos balik na naman uli sa sugal. Patatawarin ko. Tumagal yan ng taon. Pero may isang pangyayari, DJ Rocky. Isang pangyayari na bumago sa takbo ng buhay namin at sa pagsasama namin ni Edmond bilang magpartner. Noong first birthday ng bunso namin, may napansin akong kakaiba sa kanya na parang nanghihina siya. Kaya dinala namin agad si bunso sa ospital.
At doon na namin napag-alaman na lumalala na ang sakit niya sa puso. Ang buong akala ko, gagaling si Bunso. Pero ilang linggo lang ang lumipas. Binawian na siya ng buhay. Oo, DJ Rocky. Namatay ang pangalawang anak ko dahil sa sakit sa puso. Sobrang durog at wasak ang puso ko. Kasi hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Hindi ko alam paano mag-cope up o paano magluksa. Kaya dinaan ko lahat sa pag-iinom ng alak para makatulog ako. Hindi ko yan dati ginagawa. Pero noong mamatay si Bunso, yan na ang gabi-gabi kong ginagawa. Ang tatay naman ng mga anak ko, alam ko, nagluluksa rin yun. At akala ko, magbabago na siya dahil sa nangyari kay Bunso. Pero hindi pa rin pala. Nagkaroon naman si Edmond ng maayos na trabaho. Makalipas ang ilang buwan mula nang mamatay ang bunsong anak namin. At akala ko magandang panimula na yun para sa pagbabagong buhay niya. O, tek na yan. Hindi pa rin pala talaga. Kasi hindi na siya umuwi noon. At dito na ako kinutuban na may mali. May mali. Nasa akin ang SIM card na ginagamit niya sa lahat ng account niya sa social media. Kaya ni-reset ko pati Facebook at Messenger niya. Doon ako nanlumo sa mga nakita ko. Nakumpirma ko, DJ Rocky, na may ibang babae ang tatay ng mga anak ko. Ano ba naman to? Ilang buwan pa lang ang nakalilipas simula nung mamatay ang anak namin. Tapos eto naman ngayon, nang babae pa si Edmond, na hindi ko man lang maramdaman ang yakap ng isang tatay na nawalan ng anak. Parehas naman kaming nawalan ng anak. Pero pakiramdam ko, ako lang mag-isa. Walang magulang na umaalalay. Walang ibang kasama, kundi ako lang at ang anak ko. Nang hina ako ng ilang araw, hindi nag-function ang katawan ko, nag-breakdown ako. Ipinaalaga ko muna ang panganay namin sa mga kapatid ko pansamantala. Dahil kahit pagtulog ay hindi ko na magawa. Naging alcoholic ako para maibsan ang lahat ng sakit na nararamdaman ko, na maski pag-idlip, hindi ko na rin magawa. Humingi si Edmond ng tawad sa akin. Pero, nagdesisyon akong lumayo. Lalayo na kaming mag-ina. Lumipat kami ng tirahan
At hindi alam ni Edmond ang lokasyon ng pinaglipatan namin. Masakit? Oo. Pero sa tulong ng Panginoon, kinakaya ko naman ang mga araw na itinataguyod ko ang anak ko. Naisip ko, natiis ko yung lahat ng ginawa ni Edmond sa pagsusugal niya. Kasama na dyan ang stress at pamimisikal niya. Pero hindi ko matitiis ang pambababae niya. Sa ngayon, may kapayapaan naman sa puso ko. Pero andito pa rin yung sakit na mawalan ng anak. Sabi ng matatanda, kapag nawalan ka ng magulang, ang tawag sa'yo, ulila. Kapag naman asawa ang nawala, ang tawag sa'yo, biyuda. Pero ano naman ang tawag sa ina na nawalan ng anak? Anong tawag sa ina na nawalan ng anak? Sige nga. Wala, 'di ba? Kasi walang katumbas ang sakit na nararanasan ng isang ina sa pagkawala ng anak niya. Gayunpaman, patuloy ang buhay para sa mga pangarap ko, para sa amin ng anak ko. Sa ngayon, hinihiling ko na lang ang kapayapaan sa mga puso ng mga taong walang ibang hinihiling, kundi ang mahalin ng totoo at piliin ng sigurado. Sana ay kapulutan ng aral ang kwento ko. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Reverie. At ito, ang aking secret. 5